Hi guys, magandang buhay guys. Dito naman tayo guys, gagawa tayo ng pizza dough. Kumbaga, tinapay ng pizza. Gagawa tayo guys, yan o. Yan. May tagagawa ako guys. Kasi nag-request ako na magluto kami ng pizza. Yan guys, o yan, mikos-mikos lang na yan o. Malinis yan pa yan, glove. Yan guys, pinapalobo yan, alsa yan guys, dapat yan hindi ko pinakita, binabalot yan ng plastic para umalsa yung harina. Yan guys, ito na guys, yan, mikos niya yan guys. Yan, kinakamay lang yan, kinakamay lang. Kasi walang guys, walang rolling pin. Kamay lang. Yan. Lulutuin muna natin yan sa microwave. Yan. Yung pinsan ko yan guys, tagaluto. Kusinero yan guys. Yan. Dahil walang rolling pin, ginaganyan lang niya, gimikos-mikos lang. Ayan guys, lulutuin na natin yan guys. Yan, hintayin na lang natin magla-light, light brown ba tawag yan. Ayan na guys, yan ang result niya guys. Pagkatapos yan, sauce na naman ilalagay natin dyan. Sauce, saka mga ricado nya, yung tawag nun, toppings tawag nyan. Ayan, yan ang sauce. Yan, madali lang. Homemade lang yan, gawa sa bahay lang. Ang gumawa ko, pinsan ko, si Ronald Lapos. Yan, lagyan ng cheese, quick melt. Yan, toppings, lagyan natin ng toppings. Daming kamay. Yan, mga pamangkin ko rin yan naglalagay dyan para matuto daw silang magluto. Yan, lalagyan ng mga toppings. Pagkatapos yan ay lulutuin na rin natin ulit yan within 20 minutes or 25. Pagkalagay yan, cheese muna sa ibabaw. Yan. Ganyan lang kadali guys paggawa ng pizza. Ayan, lulutuin na natin guys within 20 or 25 minutes. Ganyan lang kadali guys. Ayan Ayan, luto na. Simple lang, mabilisan lang naluto guys. Ayan. Thank you guys for watching. Yan, sarap na guys.